Dumako naman tayo sa bayan ng Mangaldan. Nasa 3.3 milyong piso ang halaga ng mga naipamahaging food packs sa mga daycare learners sa Mangaldan. Para ito sa 120-day supplemental feeding program ng Department of Social Welfare and Development or DSWD Region 1 na inilalaan sa mga daycare learners. Nasa 33 ang bilang naman ng mga child development workers na nagmula sa iba't ibang barangay. Ayon sa DSWD Region 1 Special Program Division, ang feeding programs na ito ay bilang pagtiyak na nabibigyan ng tama at nararapat na sustansya sa katawan ang mga batang mag-aaral. Makatutulong umano ang malusog na pangangatawan sa paglinang at pagkatuto ng mga bata. Samantala, sa buwan ng Setyembre, nakatakdang ipamahagi ang iba pang batch ng nasabing food packs. IFM News. IFM News. IFM News.